Punan taro si Kuya Bot. Ay, nado naman lalaking ang. Lagatak. Lok-lok. Susik ni partner ko na naman si Kuya ko. Nag-aapon ano naman daw ngayon ini. Oh. Ano lamang? Kain ka ngunyan. I'm here in front of you. Front of you kan tigahanap ta kangali kunain ka. Yaw na ko digdi sa lipata. Sa waiting shed kan lipata. Sa sulak baka kay Alba. Sa lipata. Oh, natano lamang daw. Dali ba kitang video ngunyan? Magi mo baga? Oh, dahil man na problema. Pag-ulit ka, madali mo masara. Nag-ano-ano ka nga na dyan sa lipata, sa sula. Nag-ano ka dyan? Nagpapapress ko ato. Pighiling ko sunabakal kong pagkano, daga. O, may daga ka dyan sa sula? Igwa. Grabe naman lang. Ata igwa. Payamanong ka naman. Kung grabe ka na naman dyan, kunyan, may mga daga ka na dyan. Nakalakop na ang daga mo. Nakula kong daga. Udi sa kuko. Sa koko? Sa kuko. Anuan? Kaya mas kasi na ako magduman, daradara ko ang daga. O, yaw na ko sa lipata. O, daradara ko sa daga ko. Pero yaw sa kuko. Dumigdi ka, may birthday ha naman, digde. Ay, maurag iyan na barita. Ay. Mapasiri ako dyan. O, Anong oras na patingon yan? Maalas 3 na. alas tres na. Ang handaan pati digde, alas 4. Ay, tama-tama. Madali yun masanaan. O, ready na susakayan ka. Pero parang ko si Kuya Lon. Bistado mo si Manay Linda? Ano na siya, paseng? Nyan, 100 years old na pala ngunyan. Oo, itara mo ng tigma dyan ng tig si Kuya Bo. Kaya ang kinagayon dyan, 100 na putahi manda ang handa. Ay, susunod na. Kaya duman, magutidan ka naman duman. Kaya ay naman ang tulak mo nga dyan. Isaw sa na, ang gari na bula. Bawa pa lang dahil na kani magsapna, pagkabangge. Ayun nga neta, so pamilya ko nga ni, arag daw ko na dumang ka, boss. Ayaw, buda dahil naman ako. Duman ako makipamahaw. Ang problema, magbaralam na kimaluto. Nata, mahal ang bagas. Ayun nga ni, tara mo, so handa dang 100 na putahe, puro ito sponsor. Daing bagas, ngonyan, pipabaralong kimaluto. Kung ano na sa lakan na, libre man lang isira. Dahil ka Isa na, ko muna sa ako. Isa ko muna sa kimaluto. dahil man nga ako kibagas duman, manunubli nga sa kataraneng. Dahil problema dahil ako makaon dyan. Papatusan mo ako kay sang gatos na putahay. At least nagduman ako yaon sa presensya ko. Makaon na sana ako digdi sa harong. Kaya, Papatosan ta ka? papatusan mo ako. Kaya na sana. Iyon na. Grabe na, makasupugon bagaan ako, paano mapatuskan duman pa lang. Sabi mo open baga open. Eh, open nga na. Ang problema nga duman, tadakulo lang tao ngunyan, taga yung bisita. Dahil mama, kisabay ka, hindi ka masupog. Sarabay baga. Sige na, tapos susuguan mo na naman sana ako. Sige, fight. Yo. Yugo-yugon mo, ako pa susuguan.